So, hi everyone, my name is Michael Makua and this is my first unboxing sa aking drawing tablet at ang aking napiling brand is XP Pen Deco 1 version 2. So, nabili ko siya sa Lazada for almost 3K and ilalagay ko na lang yung link sa description sa baba. Sobrang bumilib ako dun sa package kasi sobrang concealed siya. And sabi ni Kuya yung nag-deliver, dinisinfect na daw siya. Pero dinisinfect ko para mas safe. So guys, nandito na. Bubuksan na natin. So guys, ay. Ito yung pinaka-tablet. Tapos, nandito yung case. Ito yung case. Then, nandito yung cables and stuff. Bubuksan natin siya. Dito yung kanyang lalagyan na ng nibs. At syempre, ang mahiwagang pen. So, ito yung pen. Grabe, sobrang na-amaze ako guys. So, yun. Ito yung gloves. Paano ba ito? Grabe, ang ganda. Finally, masusuot ko na siya. Lama talaga. Ang ganda. Paano ka? Ito yung manual. Thank you for supporting. Disinfect na daw. Quick guides. At syempre ang adapter and cable. Meron siyang kasamang connector for phone. So yun. At ang mga nibs. Nandito yung mga nibs. So now, so actually, dyan na nagtatapos ang ating video. So yan yung itsura ng box niya. Sobrang laki ng box. And I will be posting my review on my next video. Goodbye guys!